Gusto nyo bang makilala ang inyong business, kumita, sumikat at maging patok online or TV? Get more customers and grow your business. Advertise now. From the studios of Litter News Philippines, Errol Dakabe of Kamao Asset. Alright, balik tayo sa ating malaganap na palatuntunang napapanood worldwide mga suki. Ayan. Siyempre walang iba kundi ang Kamao Asero sa Litter News Philippines at sa Pinoy Extreme Channel. Hello! Batiin natin na Clarence si Maye. Sabi niya, thanks for live. Si Flora Mer Blanco Burgos at si partner RL Cruiser. Yan. Si paring Renan Lopez. Paring Renan, we miss you. Sana makarating ka rito sa Litter News Philippine Studios. Melvin Obanyala, nagkataon lang yan sir sa dami yata niyang nasagasaan. Flora Mer Blanco Burgos watching from Kuwait with love. Thank you, Flora Mer. Yan, with love talaga. Ha? Ayan, si Flora Mer Blanco Burgos. Who else? Punta nga ako rito sa ating personal wall. Yan. Daming sumagot, no? O, tiga. Isa-isay natin. Jose Del Rosario, assuming gante, pero kung tumitira ka ng mataas na opisyal, dapat wala kang kabulastugan sa buhay para walang sabit. Ayan. Sa Bisaya, ang tawag dyan ay gaba. Ang gaba ay dili magsaba. In English, what you sow, you will reap. Ayan, sabi niya. Zoe Palmones, malamang oo. Naghahanap sila ng maipipintas o may babatong kamalian sa kritiko ng gobyerno. Ang sabi nagmamasturbate si Jim Paredes. Ang tanong, sabi ni Zoe, babae ito ha, ang tanong, sinong lalaki ang hindi gumagawa niyan? Taas ang kamay. Sagot ko, tama. Oo nga, sino bang lalaki hindi gumagawa niyan? Chofil Luna Santos, ha. Paano gagawin ng administrasyon yon? Ginawa. Oo nga, partner. Chofil Santos. Benji de los Santos Varela. Tama, ha. Not unless may nakatutok na baril sa likod niya. Ito hindi na mga sagot dito eh. Sagot naman ni amigong Richard Calvario. Lahat tayo nagkakamali kaya dapat lang na wag na nating gawin na post kasi nakakasakit ito sa tao. I agree with you, Richard. Amigong Richard S. Calvario. Thank you, Richard. Carlito Turalba, hindi rin ba iniisip ni Jim ang masasakit na paninira niya sa Pangulo at sa pamilya nito? Nagmamalani siya pero numero 1 pala siyang immoral. Nakakasuka siya. Tanda niya na parang wala siya sa katinuan. Hindi na siya nahiya sa sarili at pamilya niya. Well, ganito po 'yan ano. Anong ginagawa ni Jim Paredes? Ha? Nagiinom? Kumakanta. Ayan. Pinupuna ang gobyerno. Pinupuna niya ang gobyerno, di ba? Marami siyang sinasabi na pamumuna sa gobyerno. Well, karapatan niya yun, napunay ng gobyerno. Kasi nasa demokrasyang bansa tayo. Kaya lang, ayan, may biglang sumingaw. Yan. So, yan ang pinag-uusapan. Ray Fernandez, agad-agad, sir, isinisi sa gobyerno ang kabulastugan ni Jim Paredes. Ganon talaga mag-isip, hindi porket kalaban, isisi agad sa kinakalaban. Thank you, Ray Fernandez. Angie.
baka fake video, mukhang ka-look-alike lang eh. Well, nung makita ko rin, parang hindi din. Sobrang payat niya eh. Bagsak na bagsak yung yung mukha. Parang hindi naman siya, no? Parang hindi. Pero parang may nakita rin kami na umamin na siya. May balita na nga sa mainstream media, may balita na umamin siya. Raymond Velasco, amigo. Nung una, sabi niya fake, pero inamin na po niya na siya yung nasa video at nag-public apology na siya. Yan, yung nag-public apology na pala. Irene Raik Amea Asufre, diversionary, dahil sa paglabas ng issue tungkol kay Pulong at Carpio. Ulitin ko ha, diversionary, dahil sa paglabas ng issue kay Pulong at Carpio. Ano ba yung issue kay Pulong at Carpio? Yung drugs? Ayan, so iba naman yon. Ewan ko kung malikot din ang isip ni Irene. Dinatabunan nga. Sige, ganun. Benedicto Condat, kabayan, baka pinanakaw ni Duterte yon para ikalat. Ano sir? Hindi ko alam, Benedicto. Eddie Buduraya, lalong lumabo ang opinion mo. Bakit alam ba ni Duterte na may bidyong ganon? Sagot naman si Benedicto, Eddie, kaya nga Ed, tanong ko, bakit? Parang Duterte ang isinisisi nila. Yan. Benedicto Condat, siya ang may gawa nun. Sabihin niya, sisihin niya ang sarili niya. Tama ka. Okay. Natigil na. Kurt Frankenberger, siyang ating mga taga Windshear Corporation. Hindi ganti yun. Invasion of privacy. Asa na ang cybercrime law niyan? Tama. Actually, may tatamaan dito yung nagpakalat nito. Kasi we have an existing cybercrime law. Ayan. So, nangako naman po ang Philippine National Police, mga suki, natutulungan nila si Jim Paredes na imbestigahan as to who are the responsible people that spread and uploaded this video online na talagang kumalat na. It's a private video. Tama si Zoe Palmones. Bakit? Sino man lalaki hindi naglululo? Sabi ko kanina kay Pastor, bakit ba pag Tagalog, masagwa pakinggan. Pero pag English, masturbate. Parang sosyal. Parang sosyal. So, sino ba ang nanonood sa akin ngayon na lalaking hindi nagmamasturbate? Anong big deal daw doon sa video ni Jim Paredes? Kasi kritiko daw siya. Ayan, kasi kritiko. Lay Angeles sa Australia. Hindi ganti yun pare ko. Yung tawag doon ay karma. Ayan, sabi ni Lay. Maring Lay, kumusta ang panahon dyan sa Australia? Ayan. Mandy Francisco. Idol Mandy, hindi pa ba obvious? Ayan. Yan ang sagot niya naman. Lay, private niya daw na video yon. Kaso sa overexcited siguro kasi lapit na mag-coming, ayon, napindot yung share kaya kumalat. Pero noon pa raw yung video yun mga 2009 para raw yun. Kumalat, napindot yung share. Dan Sawaban sa Sulu. Ay, gandang hapon mga sir dyan sa Sulu Province. Anong bayan mo nga sir Dan ulit? Ang ating kaibigang Dan Sawaban sa lalawigan po ng Sulu. Sulu is a beautiful province. Napakaganda ang mga beach. Alam mo ba, Clarence, sa Sulu, may mga white sands din na beach. Ang problema lang, hindi ma-develop as tourism destination dahil nagkalat ang mga abo sayap. Nagsisilbing banta sa sino mang mga turista, mapalokal man or international tourist. Wala. Kaya walang nag-i-invest, walang magbabakasyon sa... Kaya nga, ito importante. Importante ngayong eleksyon, mga kaibigan dyan sa Sulu. Pumili kayo ng mga leader dyan na magpapatigil, magpapatino sa peace in order sa Sulu at hindi po yung pinaglalaruan kayo dyan. You know what I mean. Alam nyo na kung ano yung sinasabi ko. Hindi na natin kailangan pang isa-isahin, idetalye. Sa napakahabang panahon, iisa
iilan ang apelyedong namamayani dyan, naghahari-harian po dyan sa Sulu. Tingnan nyo ang resulta. Naghahari-harian din po ang mga kriminal or criminal elements dyan. So pagkakataon yung magpalit ng mga leader dyan na kaya talagang patinuin po ang peace and order dyan sa Sulu province. Diba, Sir Dan? Ayan. Kayong mga taga-Sulu, sana ay matuto kayong tumayo na. No? Kasi kung hindi kayo ang tatayo, sino pa? Sino ang tatayo sa inyo? Kayo dapat na mga taga-Sulu ang gumising na sa katotohanan na depende talaga sa leader. Depende sa leader ang nagiging kinabukasan ng isang lugar. Pag magaling ang leader, magaling ang kinalalabasan po ng isang lugar. Tapusin ko lang ito, Klo, no? Kasi kakausapin pa natin si senatorial candidate Emily Malilien in a while. Sabi ni Sir Dan Sawaba ng Sulu, ang tunay na malinis, ang pagkatao ay wala siyang ginagawang masama dahil ang isang buntis ay manganganak din. May amaman o wala. Pag ibinunyag mo ang sala ng isang tao, ay ibubunyag din ng Diyos ang iyong sala. Ang problema kina putang ina, sabi niya, babasahin ko lang. Ang problema kina putang ina Paredes, ang kanyang kinakalaban ay makatotohanan. Dan, salita ito ni Dan Sawaban, binasa ko lang, no? Hindi ko na ulitin because I am not used to it. Yung magmura talaga, hindi talaga ako sanay dyan sa... And I don't want that my program is like that, no? Kung ang presidente natin ay sanay sa ganyan, siya yun. Kami po ay iba rito. We discuss issues intelligently, pero expression niya ni Sir Dan, kaya binasa ko.